Good morning! Ako na si Mineil and welcome to our YouTube channel. So for today's video po guys, itutour namin kayo sa aming small business which is internet cafe or tawag na siya diring computeran. Tawag siya internet or computeran in Bisaya. So small business na siya na mo guys diri sa house nila Nel and itour mo na mo niya. So napameron sa kwarto nag-ilis pa may cause where we're going to our shop. Char. So pupunta kami ng shop and ipapakita namin saglit yung malapit ng matapos na internet namin. So small business lang yun guys. Sana sige naging sana lumawak pa yung business namin. And thank you to Ma'am Irene and Kuya Bads na pinautang niya yung computer sa amin. Pinautang nila yung computer sa amin. So hulug-hulugan na lang yung Ma'am Irene and Kuya Bads ha. Thank you so much. And malapit na po siya talaga siyang matapos. Malapit na po talaga siya. What? Nabubulol ako pag nagtatagalog ako eh. Sorry guys, hindi ako fluent talaga in Tagalog. In Bisaya, I'm fluent and of course in English. So yun lang po, mag-aantay na lang. Ay, andun na pala si Nel, andyan na si Nel. So pupunta na tayo dun sa labas kasi andun sa labas yung internet cafe namin. And guys, sa mga nag-subscribe pala sa amin, maraming salamat kasi road to 5k subscribers kami guys. And please like and share our videos. If you like our videos, i-like nyo and then i-share nyo kung gusto nyo i-share. Pero kung ayaw nyo, wag na lang kasi okay lang naman sa amin. Bagong ligo ako guys. Wow! May boobs na. So, yan yung altar namin. And my prayers. Our prayers is here. Yeah, English, charot. So, yun lang. So, let's go na. Hindi na ako magpabagal-bagal pa kasi alam ko yung nanunood dito na-OP na sa akin. Gusto nyo nung makita yung internet cafe namin. So, let's go outside. Thank you, Ma'am Irene and Kuya Bad. So, yun lang. Bye. Update mamaya. A few moments later. Guys, nandito na ako ngayon sa labas. So, nakamask na ako. Yan. This is my mask. Yan. So, ito yung computer na pinautang nila ng Irene. Yan. Yan. Apat na computer. Yan yung isa. Yan siya. Ito yung apat na pinautang nila ng Irene. Ha? Oh. So, ipapakita na namin sa inyo yung bahay kubo para dito. Langga. What's up guys? So here we are. Yeah. Nandito tayo ngayon sa aming bahay guys kung saan matatagpuan ang sikat na Yan na yung small business na internet cafe naman guys. So, ito na siya. Kagising na namin guys. Unti-unti lang pag may halin sa shop guys. So dito namin pinapaslak eh. Yung income, monthly income namin at weekly income namin ay binubuhos kaya namin hindi dito, pa guys. kami nakabayad kay Ma'am Irene kasi inuna namin to. Kaya mahal yung kahoy tsaka yung sin, mahal-mahal. Tsaka yung semento guys, mahal na mahal. Malaki na yung ginagasto natin dito. Yeah, it's more than 8, 5, 6, Malapit 7, na mag 10,000. Yeah, ganyan lang. How much more kung magpatukod sa balay? Pero pwede naman ito higaan. Yun yung, yeah. Diba? Pag May mag-away bisita. tayo, dyan ako matutulog. Pwede natin patulogin din si
Yan o. Buyak. Buyak. So, yun yung internet cafe na, yun yung mga computer namin, 4 guys. So, mag-a-add pa siya ng mga ilang computer? 3, 4. Okay, yun. Para maging walo. So, ito na siya guys. So, thank you so much again kay Ma'am Iron, kay Kuya Bad sa computer, and thank you Lord sa blessings na binigay mo sa amin, and hindi ka nagsasawa na magbigay ng small things para sa amin, malaki na yon. So, thank you so much na na-build na namin yung ganito kahit unti-unti lang. So, thank you so much Lord God for everything that you've done for us and to our kasama nilangga. So, thank you Lord, and thank you sa mga ni-support na mo sa mong family, sa family ni Nel, kang Mama, Luz, and sa, of course, to my family also. So, ayan, dyan na. Bye-bye guys. Thank you so much. Yun lang, update na lang kami pag natapos na yung computer shop namin. So, yun lang. Bye-bye. See you in our next vlog. Bye-bye guys.